ang mga alagad ni Apollo Buloy at Rodrigo Duterte, mga nagpapakilalang DDS, Duterte diehard supporter daw po sila na mga kababayan po nating OFW diyan po sa Europa ay nagsagawa ng maisog rally. At doon po sa kanilang panawagan, as usual, eh, kinakalampag po nila ang kasalukuyang gobyerno for being corrupt, kung ano-ano pang mga alegasyon, sinupress daw po ang press freedom at kung ano-ano pa. Kayo na po ang humusga sa mga madidinig po ninyo sa susunod na yugto ng ating live streaming at after po nating panoorin sila, sa po natin i-address ang kanilang mga grievances. Ito po mga tol, panoorin nyo po sila isa-isa. Ako po si Ben Ripul ng DDS Europe International. Galing po ako ng Vienna. Nandito ako ngayon sa Madrid, Spain. Ginaganap po namin ang prayer rally dito para iparating sa ating gobyerno sa Pilipinas yung mga saloobin namin nung nung nakikita namin sa gobyernong ito Anyway, dandanahin natin kasi baka may makaligtaan ako eh. Una, prayer rally ang ginagamit po nilang termino kapag sila po ay nagtitipon-tipon para po sa paghahayag ng kanilang grievances sa ating gobyerno. Alam po ninyo, mga kababayan po naming Pilipino, particular kayo po na mga DDS dyan sa Europa, kung maaari sana, hindi naman po panalangin yung inyong pong layunin eh. Kung hindi politikal, wag nyo na pong idamay ang Diyos sa mga rally na yan. Tawagin nyo na lamang pong maisug rally yan kung gusto po ninyong tawaging maisug or iba pang mga termino. Pero wag nyo na pong gamitin ang salitang prayer rally. Dahil hindi naman po kayo nananalangin diyan kung hindi tumitira sa kasalukuyang gobyerno. Para mas malinaw po sa mga kababayan po nating Pilipino, eh nalilinlang lang po ninyo eh, sa pagtatago sa likod ng mga terminong prayer rally. Ito, sa gobyerno ni Marcos na noong panahon ng eleksyon ay wala pong nangyari katulad ng mga promises niya na pabahay, bigas katulad ng mga mukha talagang uninformed ang mga tao na ito. Ang pabahay ng ating Pangulong Bongbong Marcos, mahigit sa isang milyong unit na po ang naipamahagi for almost two years na kanyang panunungkulan sa gobyernong ito. Hindi nyo po yan maikakaila. Yan po ay nasa ilalim ng programa ng Department of Human Settlement and Urban Development at ito po ay tinawag na Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o sa madaling salita, 4PH. At makikita nyo naman po kung talagang kayo lamang binubuksan ninyo ang mata at tainga ninyo, madidinig ninyo, na may mga Pilipino na po tayong kababayan, partikular mga homeless, mga nasa informal settling areas, ang ngayon, meron na po silang tinitirhan na maayos. Hindi nyo kasi pinapanood ang mga balita o kaya naman yung mga PBBM supporter content creators na tinatalakay ang mga issue na yan. Isa sa panoorin ninyo si RJ yung nurse. Nakalimutan ko bigla yung channel ng kanyang uh, YouTube channel. Sineshare niya po doon yung mga na-witness niya na, na nagkaroon po ng turnover at kung susumahin po ninyo yan. Mahigit po sa isang milyong units na po na yan ang naibigay o affordable na ipamahagi sa ating mga kababayang Pilipino. At ang target po ng programa na yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay anim na milyong pabahay para kahit paano sa darating na mga panahon kung meron mang matitira ay kakaunti na lamang ang walang mga tahanan. Okay? Pagdating po sa bigas... Lagi ninyong sinasabi na pangako ni Pangulong Bongbong Marcos ang 20 pesos na halaga ng bigas. Magkaiba ang promise sa aspiration. At walang masama kung mag-aspire ang ating Pangulo na maibaba sa halagang 20 pesos ang bigas. Pero hindi nyo nakikita na ang tanging dahilan o isa sa mga pinakamalaking kadahilanan kung bakit tumaas ang presyo ng bigas sa kasalukuyan ay ang batas na pinirmahan nitong si Rodrigo Duterte ang rice tarification law dahil umasa siya at ipinangako niya sa taong bayan na ang halaga ng bigas sa pamamagitan ng rice tarification law sinambit niya yan sa kanyang sona ay bababa sa halagang 7 piso. Kaya kung meron man ditong nangako patungkol sa bigas na hindi po natupad si Rodrigo Duterte po iyon at kung iniisip niyo na nangako si Pangulong Bongbong Marcos wala kaming magagawa diyan pero tandaan po ninyo, halos dalawang taon pa lamang sa panunungkulan si Pangulong Bongbong Marcos at meron pa po siyang apat na taon na nalalabi sa kanyang panunungkulan para kung sakali man na yang sinasabi niyong pangako o aspiration sa ating Pangulong Bongbong Marcos, matupad niya o magawa niya. Ang mahirap sa inyo, puro kayo sat hindi nyo man lang binubuksan ang inyong tenga at mata para malaman po ninyo ang katotohanan. Tuloy po natin ang pakikinig dito. Na mga bilihin namin sa Pilipinas, hindi po nangyari yun. Ang masama pa, yung curtail of freedom of expression, lalo na yung nangyari sa SMNI, na kinunan ninyo ng pangkisa, kinulong ninyo si Loren Badoy at saka si Ka Eric. Dahil Tinatanong lang po ang Kongreso about 1.8 billion traveling funds na ginagamit po ni Martin Romualdez. Wala pong tamang sagot. Ang sagot po, kulong. Grabe pagiging tanga ng mga to. Sensya na kayo sa salita. Ano? Kasi pag sinabing tanga, alam mo naman kung ano yung tama at dapat. Alam mo kung ano yung katotohanan, pero binubulag mo ang sarili mo sa kasinungalingan. Unang-una, ang sinasabi niyong curtailment of freedom of expression and assembly, hindi po yan nangyayari sa kasalukuyan. Ang laya-laya ng mga kapwa nyo, DD seats, na magsagawa ng kanilang mga rally, sa iba't ibang panig ng Pilipinas ngayon para lamang po maipahayag nila ang kanilang mga walang kwentang hinaing sa gobyernong ito. O, ngayon kung nangyayari particular sa Tacloban, hindi po 'yan kasalukuyan ni Pangulong Bongbong Marcos kung hindi sila nabigyan ng permiso sa Bustos, Bulacan, sa somewhere in Visayas at sa uh, nangyari ba sa Dabaw del Norte meron pala silang permiso no. Pero lahat po ng mga iyan, malaya po nilang nagagawa na i-express po ang kanilang mga saloobin, yung kanilang grievances sa kasalukuyang gobyerno, without any fear. Unlike sa panahon ni Rodrigo Duterte, na kapag ka, ikaw ay tumirada sa kanyang pamumuno, e ba may kalalagyan ka. Pagdating sa usapin sa House of Representatives, nakakalimutan mo yata, mister, na magkakahiwalay ang branches ng ating gobyerno at ito po ay independent with one another. Huwag niyong palabasin na ang nangyayari dyan po sa House of Representatives ay kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos. Tinira ninyo eh, nang wala sa lugar dahil lamang hindi nabigyan ng confidential fund si Sarah Duterte. Pinangunahan ito ni Rodrigo Duterte ang pagtira sa House of Representatives hanggang sa dinalan nyo ito sa telebisyon. At nagsalita kayo ng mga kasinungalingan doon na inamin mismo ni Jeff Rizelis na wala siyang pinaguhugutang katotohanan tungkol sa 1.8 billion pesos at sinusugan niya pa ito na kung kasama ang mga entourage ay aabot po ito sa dalawang bilyong piso. Ano ang katotohanan sa likod niyan na pilit ninyong binubulag ang inyong sarili? Meron pong report ang House of Representatives at yan po ay transparent sa publiko at yan po ay merong audit mula po sa Commission on Audit. Ang sinasabi na nagasta lamang ng House of Representatives para sa taong ibinibintang ninyo na halagang 1.8 billion pesos travel expenses alone nitong si Speaker Martin Romualdez ay wala pa pong 4 na milyong piso. At ang kabuuan ng travel expenses ng lahat ng mga kongresista dyan po sa 19th Congress ay hindi po lalagpas ng 35 million pesos ang layo-layo po doon sa 1.8 billion pesos na sinasabi ninyo. Kaya mister, dapat i-inform nyo naman po yung inyong sarili sa katotohanan, hindi po sa mga isinasaksak sa isipan ninyo ng mga sinungaling na tao. Tuloy po tayo rito sa kanyang sinasabi. Ganun ba ang ating gobyerno? Ganun ba ang nakasulat sa ating saligang batas? Sana po ang aming kalayaan. Ngayon, hindi po na continue yung sinasabi ng presidenta na kung ano yung inumpisahan ni PRRD ay ituloy po niya sa kanyang panggobyerno ngayon. Ano na ngayon ang nangyari sa West Philippine Sea? Mahal na mahal po namin ang Pilipinas. Kung dalihin po na kay, ninyo kami sa gera, wala pong mangyari sa aming pamilya. I know that war, there's no victory in war, but victims. Kawawa po ang sambayan ng Pilipino, dahil wala po tayong sapat na proteksyon para sa giyera. Kukunti lang po ang ating mga sundalo kung itapat natin sa mga insek. Isipin po ninyo kami pong mga OFW, tumutulong po. So, bago natin puntahan yung panunumbat mo, ang inaddress mo na hindi tinuloy ng ating Pangulong Bongbong Marcos, focus lang tayo doon sa topic niya, ay ang West Philippine Sea. Ganito po yan, Mr. Ano? Si Rodrigo Duterte mo, pumasok sa isang secret agreement at ito na ngayon ay iniimbestigahan sa Kamara. At sa secret agreement na yan, disadvantages po iyon para sa mga Pilipino. Sa ating national interest, sa ating sovereign rights na dapat ine-exercise natin sa ating mismong exclusive economic zone. Pinalalabas ninyo na magkakaroon ng gera. Wala pong mangyayaring gera sapagkat hindi po tayo mangyegera. Kung mangyera man ang China, e eh, ibang usapin po iyon at naniniwala ako na hindi po gagawin ng China na umuna po nagyerahin tayo. More so, hindi po tayo uuna sa gera. Kaya wala po dapat tayong pag-usapang gera dito. Huwag po kayong mag-peermongering. Mga warmongerer kayo eh. Huwag niyong takutin ng mga Pilipino na magkakagera. Bakit hindi dapat ipagpatuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang paninindigan ni Rodrigo Duterte sa West Philippine Sea? Simple lamang hindi po iyon sumisimbolo ng pagiging isang Pilipino sapagkat kawalan po ng nasyonalismo at patriot, ano ba Tagalog, patriotism. Ha? Kawalan po iyon ng nasyonalism and patriotism sa ating bansa at sa ating mga kababayang Pilipino. Pero imo, pabor na pabor lahat sa China ang ginawa ni Rodrigo Duterte. Kaya ngayon, ganyan ang attitude ng China. Dahil inakala nila na sa kanila na ang West Philippine Sea dahil sa kagagawan nitong si Rodrigo Duterte. Kaya wag niyo pong sabihin na dapat ipagpatuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang usapin sa West Philippine Sea. Pagdating naman po dito sa usapin bilang overseas Filipino workers, pasensya na po kayo kung meron akong matamaan sa mga sasabihin ko mamaya. Ha? Pero dalawang kapatid ko na OFW. Pero gusto ko lamang ipamuka sa inyo sa mga sasabihin ko sa sa harapan ng publiko mamaya bilang katugunan dito sa mga sasabihin nito na wag niyong palabasin na yan ay pangkalahatan utang na loob ng lahat ng mga Pilipino sa inyong mga OFW. Pare-parehas po tayo nagbabayad ng taxes kahit kami na nandito lamang sa Pilipinas. But anyway, pakinggan niyo muna kung bakit ko po binabanggit yan. Sa ating gobyerno, dahil kung investment lang po I don't think so. Wala pong in investment na nangyari sa Pilipinas dahil kahirapan po ang nandun. Kami... Grabe, bulag na bulag sila sa katotohanan. Ano? Mahigit po sa isang trilyong piso na ang realized investment mula po sa iba't ibang panig ng mundo. At yan po ay naitranslate na into hundreds of thousands jobs ng ating mga kababayang Pilipino. Kaya nga po bumaba ang unemployment rate dito sa Pilipinas eh. Kasi dumadami po ang trabaho na produkto ng investment opportunities na nakuha ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang bansa. Ito ang nagtulong para maiangat ang ekonomiya ng bansa. Ngunit wala kaming tamang boses sa Kongreso. Wala kaming tamang boses sa gobyerno dahil parang you treat us like goods na walang walang, walang silbi. Ang, may silbi lang sa amin ang mga remittances namin na kinukup-kup nyo, pinasyal nyo, ginastos nyo at your own gain, not for the country and not for the people. Katulad ngayon, wala masyadong infrastruktura. Katulad ngayon, lalong pahirap po ang takbo ng ating ekonomiya. Naku ng talaga. Alam po ninyo, Mr. Malaki po ang naitutulong ninyong mga kababayan po nating OFW sa ekonomiya ng bansa. Hindi po maikakailayan at bahagi po dyan ang pamilya ko at ang mga kamag-anakan ko at ang mga kaibigan ko, hindi lamang kayo, pero sila, hindi po sila nanunumbat ng tulad ng ginagawa ninyo. Ang remittance na yan, huwag nyo pong palabasin na para sa gobyerno. Prangkahan tayo rito mga tol. Ah, kung may matatamaan sa sasabihin ko, pasensya na po kayo. Kaya kayo nagpunta sa ibang bansa para sa pamilya ninyo, hindi para sa gobyerno. Tungkulin nyo lahat po tayong mga Pilipino, nakapag tayo po kumakita, makapagbigay po tayo ng tamang buwis sa ating gobyerno sa pamamagitan ng iba't ibang instrumento sa collection of taxes. Partikular, yung mga income tax, pero in general, yung mga taxes na nabibili po natin sa iba't ibang mga produkto na ini-enjoy po natin sa ating buhay. Kaya wag niyong palabasin na parang kayo lamang ang bayani. Walang masama, bayani kayong maituturing, mga OFW. Dalawang kapatid ko, si Man, isa, at yung kapatid ko na nagbaksyon ngayon dito sa Pilipinas, babalik muli sa Saudi bilang radiologic technologist, nagtatrabaho sa isang ospital. Nakakatulong sila sa ekonomiya ng bansa. Pero hindi tama na parang kayo lamang at dahil lamang sa inyo kaya gumugulong ang ekonomiya ng bansa. At higit sa lahat, Mukhang hindi niyo yata alam kung paano ginagasta ng gobyernong ito ang sinasabi ninyong remittance ninyo. Alam po ninyo, Mr., ang bahagi ng remittances ninyo, siyempre, napupunta sa ekonomiya ng bansa. At ang bahagi ng kinikita na 'yan, napupunta sa budget ng bansa. ga ang tawag doon, General Appropriations Act. At baka namin sa pagmumuha ninyo ng isa sa pinagkukunan ng pondo ng Office of the Vice President kung saan pinofoon ninyong mga Duterte na nunungkulan ngayon si Sara Duterte. Aba, diyan din ang gagaling. Kaya wag niyong palabasin na si Pangulong Bongbong Marcos lamang ang nakikinabang o ang kanyang opisina. More so, ang Department of Education na pinamumunuan nitong walang kwentang si Sara Duterte bilang isang incompetent secretary pusa, department of education. so as a final note, um, ma'am vice president, uh, could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address? Um, yes. so initially, uh, the sona, the, SON, the state of the nation of uh, president marcos, i think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took, a, it took... Oh, para malaman mo, yung mga remittances na binabanggit mo at lahat ng mga kababayan po nating Pilipino OFW across the globe, bahagi sa nakikinabang ang opisina na pinamumunuan ni Sara Duterte at saka ng kanyang Office of the Vice President. Ang Department of Education, Office of the Vice President, kasama dyan. Uh, mali po na i-generalize nyo lamang o i-specific nyo lamang kay Pangulong Bongbong Marcos yung sinasabi ninyong panglulustay. At wala pong panglulustay. Dahil pag sinabi nyo ng ang gobyernong ito, tinitira nyo rin si Sara Duterte. Ngayon, tinitira namin si Sara Duterte dahil incompetent siya bilang kalihim ng Department of Education. At kaugnay niyan, sa mga susunod na araw o baka sa susunod na linggo, magkakaroon po ng 48 hours live streaming online para po, oh tama oh, bakit ko live streaming, bakit ko pa sinabing online, para po ipanawagan ang pagbibitiw nitong si Sara Duterte. Magtitipon-tipon po kaming mga vlogger na sumusuporta sa kasalukuyang gobyerno. At I hope suportahan po niyo 'yan, mga tola ah. Ngayon, panoorin natin ito pong ilan pa sa mga uh, DD sheets na ito na nandyan po sa Europa. Ito naman. Po ay si Grace, native in Iloilo. Nandi dito po ako ngayon, nakikilahok sa isang rally dito po sa Madrid, Spain, kasi po kami lahat na OFW ay masama man sa aming kalooban ng presidente sa Pilipinas ay walang ginagawa, kundi travel-travel lamang. Ngayon... Grabe, ano? Wala bang ginagawa ang Pangulo ng Pilipinas kung sa kasalukuyan ang napakagandang ekonomiya po ng ating bansa ay talagang hindi maikakaila, hindi lamang sa harapan po ng publiko, kung hindi in particular sa international community. Puntahan ko lamang, naalala ko ang post nitong si Yayam dison na binabanatan ngayon ng mga DD sheets. At uh, in a separate live streaming, tatalakayin po natin ang issue na ibinabato po nila dito kay pareng Yayam Dison. Ngayon, ito po. Puntahan natin ito. Sagutin natin, base na rin sa mga walang kwentang uh, argumento. Partikular nang sinusuportahan nila mga nangbe-brainwash sa kanilang mga isipan, katulad nitong certain Joey de Vibre na ito, na sa aking pagkakaalam barplunker. Kaya siguro napakababaw ng pag-iisip. Pasensya na sa mga hindi nakapasa sa bara Ang tinutukoy ko lamang itong si Joey de Vibre ngayon. Kaya yung kanyang kaalaman kulang na kulang para po maunawaan niya kung ano talaga ang nangyayari sa kasalukuyan. Sabi dito nitong si Yayam Dison, Hello Miss Joey De vivre This is the first time I will react to your post and probably the last time too because I don't see you as worthy of spending my time with. I just want to debunk your often repeated narrative that without the Duterte support, BBM could not possibly become president. First, as early as October 2021, after the interview of Tony Gonzaga with BBM followers, admirers, and loyalists of the Marcoses, BBM have multiplied so much that on this month, blah, blah, blah. Mawawala tayo sa topic. Punta na lamang po tayo dito po sa pinaka-essence nung sinasabi niya. Okay? Ang punto kasi dito nitong si Joey De Bibre, pinalalabas niya na ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay hindi mananalo kung hindi dahil sa mga Duterte. And more so, hindi daw po mangyayari na ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay mahihigitan ang nagawa ni tong si uh, Rodrigo Duterte. Mali-mali po siya doon dahil sa katotohanan, ang ating Pangulong Bongbong Marcos in just almost two years of his presidency, eh kitang-kita na po natin kung paano po nito inaangat ang ekonomiya ng bansa. Nagkamali ako sa ay ipinipresent ko po sa inyo na, na post eh. Dito tayo dumako kay doon pala sa certain Crisette Laureta Chu. Ay ah, hindi, dito pala sa certain Mark Anthony Lopez na ito. Ayoko nang tawagin sila sa kanilang uh, pangalan. Basta certain na lang sila kasi mga walang kwentang tao itong mga ito eh. Ha? O dito ah, sabi dito nitong si Yayam Dison, kasi sinabi nitong si Certain Mark Anthony Lopez na deteriorating daw po ang socio-economic state ng ating bansa. Seriously, when our country's GDP is one of the highest in Asia, when our latest employment rate is at 96.1%, when our country is enjoying international acclaim as a result of PBBM foreign policy and diplomacy. Nakikita ninyo mga tol, napakaganda ng ekonomiya sa bansa ngayon. Pero siyempre hindi kagad yan mararamdaman ng ating mga kababayang Pilipino, lalong-lalo na meron pong inflation. Pero hindi maikakaila na binuhat ni Pangulong Bongbong Marcos ang bansa po natin sa pagkakalugmok nito sa epekto ng pandemya at igit sa lahat sa incompetence ng pagiging presidente nitong si Rodrigo Duterte. Kaya maling-mali po yung sinasabi dito nitong babae na wala pong ginawa si Pangulong Bongbong Marcos. Hinahamon namin kayo dyan na kayo sa Kongreso at sa Senado gumawa kayo ng hakbang na para naman na magpadrug ang, ang, ating presidente na sa BBM. Pa <laughs> Uutusan nyo si Pangulong Bongbong Marcos? Bakit nung panahon ni Rodrigo Duterte, Ganyan ba ang pinanawagan ninyo? Oh, ha? Drug test for Rodrigo Duterte. First time ko lang kasi pinanood tong babae. Yung lalaki, napanood ko na kanina eh. Oh, hamon. Tingnan natin ha. Ano ang tugon dyan nitong si Harry Roque? Kayo, ang hilig ninyong utusan si Pangulong Bongbong Marcos na magpa-drug test. Samantalak, yung presidente nyo mismo dati, na si Rodrigo Duterte, eh umamin pa ng gumagamit ng Mariwana at pati yung pagiging addictive niya sa pentanil. Sabi niya, quote and quote, feeling daw na nasa cloud nine siya. Ha? O, nung hinamon siya ni Trillanes para magpa-drug test, ano ang tugon nitong palasyo nung mga panahong iyon? Pakinggan ninyo ito mga tol. Ah, uh, may panawagan po kasi si Senator Trillanes na Kailan daw po kaya magpapadrag test ang mga Dutertes? Hindi ko po alam kung anong dapat na response dyan kay Senator Trillanes. No? Dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin o no? hindi na pinapansin ang palasyo. No? Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya other than ang presidente po ay halal ng bayan. Kung gusto pong magpadrag test sa si presidente, gagawin niya. Pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Di ba? Anak ng teteng, pagka-presidente ninyo, halal ng bayang kaya hindi pa pwedeng utusan ng kahit sino. Tapos kayo, uutusan nyo ang mga senador para magpadragte si Pangulong Bongbong Marcos. Pero nagpadragte si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi naman kayo naniniwala, kinumpirma na nga ito ng St. Luke's. Eh. Particular yung question ng mga DD sheets na 2.54 minutes lamang yung kanyang transaction time, sabi ng St. Luke's na isang accredited center for drug test ng Department of Health, eh mula isang minuto hanggang limang minuto pwedeng mag-yield ng resulta yung kanilang kit particular sa cocaine. Nak-nang teting na yan, tapos ayaw nyo pa rin paniwalaan. Pagka nagpa-drug test ba si Pangulong Bongbong Marcos ngayon, maniniwala kayo. Di ba, hindi rin naman. Kaya gagamitin na lang namin yung argumento dito nitong si Harry Roque. Total, ito ang katwiran nyo noon eh. Halal lang taong bayan si Pangulong Bongbong Marcos at hindi siya dapat magpa-drug test dahil lamang inuutos ninyo. Yan ang argumento ninyo eh. Para mapatunayan niya na malinis ang kanyang sarili na wala siyang pahid sa anumang drugs. Pangalawa po, ang presyo ng bigas dyan sa Pilipinas ay ako po ay nakauwi dyan. Sobrang mahal at wala pong uh, ano ang Should, sa Pilipinas. Pangalawa po. Ang tanong kaya dito sa babae na ito, kailan kaya siya umuwi sa Pilipinas? Nagbakasyon ba siya mula July 1, 2022? At ngayon, nakabalik na dyan sa, sa Italy? Para masabi niya na yung sinasabi niyang pagtaas ng presyo partikular ng bigas ay naranasan niya personally. Anyway, wala naman tayong magagawa dito kung yan ang paniniwala ng mga DDCs. Nire-reaction lang natin at tinutuwid natin para naman sa mga 40% na bumabalanse sa kasalukuyan kasi baka malin lang nila. Yan po ang pinakamahalaga ngayon kung bakit po natin ito pinag-uusapan. Bakit ang nakikita lang ng Senado at Kongreso, si Pastor Kibuloy, bakit hindi nyo nakikita yung ginagawa ng Presidente na hindi po gumagawa ng hakbang para po sa pa... Lumabas na, di ba? Oh, alagad ni Kibuloy. <laughs> Oy, hindi po nakikita ng kongreso kung hindi nakikita ng nagre-reklamo. Merong reklamo eh. Kaya Apollo Kibuloy. In fact, nasa korte na nga ito. Alam mo ba kung anong kinakaharap ni Apollo Kibuloy? Sexual abuse. Babae ka pa man din. Ha? Sexual abuse of a minor and qualified human trafficking. Ang penalty nito, life imprisonment. Kaya nga ayaw na magpakita. Kasi alam niya, Baka malakas talaga ang ebidensya sa kanya kaya hindi po siya makakapagpiyansa. Kaya ngayon hanggang nagtanga ngayon nagtatago. Unfortunately, hindi mahuli-huli ng ating otoridad pero in that regard ah, baka yung batalyon na pinadala mula sa sa, Special Action Force eh may kaugnayan na sa maaring maganap na paghuli either dito kay Apollo Gibuloy or eventually kapag kalumabas ang Waranto pares mula sa ICC para naman po kay Rodrigo Duterte. O ito naman, ano sinasabi dito ng isa pang mister? Ang placard na ito ay malinaw na mensahe. Ay hindi pala siya mister, sorry. Okay, para kay Ginang Lisa Marcos. Hindi po kayo ang presidente ng Pilipinas. Doon sa interview nyo kay Taberna, sinabi nyo na bad shot si VP Sara sa inyo. Hiyang-hiya naman kami sa inyo na gumoto sa inyong asawa na si BBM. Gumoto namin dahil sa kampanya ni VP Sara na iboto ang inyong asawa. Kaya siya nanalo. So ngayon, ang issue mo sa VP Sara ay personal masyado isipin niyo muna ang mga problema na hinana, ang hinanaing ng taong bayan sa Pilipinas. Marami pong problema. Ang korupsyon. Naglaganap ang korupsyon sa ating bansa. Ang ipinangako na, buga, nabigas bigas na 20 per kilo. Ulit-ulit uh, yung kanilang mga argumento na walang kwente. Uh, pero dito sa ng niya si First Lady Lisa Marcos. Anak ng teteng ka naman, kuya o ate ka man. Aasawa yung nagsasalita, hindi po siya halal ng taong bayan. At huwag niyo pong pigilan ang nararamdaman ng isang asawa na tunay na nagmamahal sa kanyang minamahal na kabiyak. Ha? Nasasaktan siya sa ginagawa ng pamilya nitong si, Rodri nitong si Sara Duterte. Tapos itong si Sara Duterte pinagkakatiwalaan ni Pangulong Bongbong Marcos pupunta sa isang hearing kung saan tinatawag na bangag at adik si Pangulong Bongbong Marcos ng mga tao doon at tatawa-tawa pa itong si Sara Duterte. Anong mararamdaman mo bilang asawa? Baliw kayo kapag ka hindi kayo nakaramdam ng sakit sa inyong kalooban at nagpapakatotoo lamang si First Lady Lisa. Tama lamang yung ginawa niya. Kung bad shot si Sara Duterte kay First Lady Lisa, mas bad shot kami sa kanya. Ha? Mas bad shot siya sa amin. Baligtad pala mas bad shot siya sa amin. Bakit? Eh bumoto rin kami sa kanya eh. Kaya wag yung ipagmalaki na binoto niya si Pangulong Bongbong Marcos. Kung hindi dahil kay Pangulong Bongbong Marcos, puntahan natin muli yung post nitong si Ayam Dison. Ah, ang katotohanan kasi, kung hindi kay Pangulong Bongbong Marcos o sa pamilya Marcos, hindi mananalo yung mga ipinagmamalaking nyo na yan na politiko from Davao. Ha? Eto, dito natin ituloy yun. Oh. Balikan natin yung post ng walang kwentang si Joey de Bibre. Kaya sinagot siya nitong si Yayam Dison. Oh, sabi dito, ha? first, as early as October, noong October 2021, makatapos pong ma-interview ni Tony Gonzaga si Pangulong Bongbong Marcos, ang mga sumusuporta, nagmamahal at mga loyalista ng mga Marcos ay nagmultiply ha sa buwan na iyon September 'yon ha lalong lalo na po nung uh, nag-file uh, na ng certificate of candidacy si Pangulong Bongbong Marcos noong October 6, 2021 at sa survey na isinagawa po ng Manila Bulletin number one po siya na meron pong 73% na respondent ang pumipili sa kanya bilang ikalawang pangulo. O tinatagalog ko lamang yung sinulat dito ah nitong si Yayam Dison. O oh, take note nyo po yun, ha? October 2021 po yung survey. At itong si Sarah, hindi pa po ito nakaiisip na tumakbo sa pagka vice presidente, hindi pa siya partner ni Pangulong Bongbong Marcos. So it is safe to say na sa panahon na yon talagang winnable na si Pangulong Bongbong Marcos bilang presidente ng Pilipinas. Kasi wala pa sa eksena si Sarah Duterte, nagpile pa nga siya ng kanyang certificate of candidacy bilang mayor eh. O ikalawa, noong November 2021, sinorbe ng Manila Bulletin at dito lumabas ang porsyento na nakuha ng mga DDC. Ha? Partikular, yung sinusuportahan ninyong si Rodrigo Duterte na isinusulong si Bongo, nakakuha lamang siya ng 3.2%. Samantala si Pangulong Bongbong Marcos ay nakakuha ng 53.4% sa pagkapangulo. O kaya, huwag niyong palabasin na kung hindi dahil kay Sara Duterte magiging pangulo si Pangulong Bongbong Marcos. Baligtad yata. Kung hindi sumama sa unit si Sara Duterte, hindi siya magiging vice presidente dahil after all mayor lamang ang tinatakbo niya noong mga panahong iyon. Irrelevant si Sara Duterte. Oh, I'm sorry to say that. Mali yung word na ginamit ko. Hindi kinakailangan si Sara Duterte sa pagtakbo ng ating Pangulong Bongbong Marcos para manalo. Pero hindi may kakailan na nakatulong ito. Kaya nakakuha si Pangulong Bongbong Marcos ng majority of votes sa lahat ng mga kandidato. Ah, majority president kung tawagin si Pangulong Bongbong Marcos. At wala pong nakagawa niyan simula ng 1987 Constitution kung saan multi-party system na ang multi-party system na ang umiiral sa ating forma ng eleksyon. Ha? Kaya eh, maling-mali yung sasabihin ninyo eh. Saka ito pa, bago ko makalimutan. Alam po ninyo, marami sa mga kababayan po nating Pilipino ang hindi po bumuboto for several election. Yung iba nga dyan, dekada nang hindi bumoto eh. Pero para hindi maulit na madaya si Pangulong Bongbong Marcos sa paniniwala po namin yon, ang mga tao na ito na hindi po bumuboto sa napakatagal na panahon ay nagsumikap magparehistro for the sole purpose na makaboto sa pagkapangulo ng mga panahong iyon. Kaya ang dami po talaga ng mga PBBM supporter at Marcos loyalist. At kayong mga DD sheets, iilan-ilan lang kayo hindi nyo nga naipanalo yung mga itinaas sa pagkasenador nitong si Rodrigo Duterte. Kung talagang marami kayo, dapat lahat ng mga itinaas ni Rodrigo Duterte na kandidato sa pagkasenador na ipanalo ninyo. Yung pinakamalapit sa kanya na kanyang legal counsel, presidential chief legal counsel sa panahon ng kanyang administrasyon, ilan lang ba ang nakumang boto ni Panelo? E bumoto pa ako doon. <laughs> Nagkamali ako. Kasi bakit ko ba naman ibinoto si Panelo? Eh tinanggal ko si Lauren Legarde. Ayoko kasi doon sa mga naging chismis na siya kumakampi sa communities, Communist Party of the Philippines. Kaya sabi ko hindi magiging katanggap-tanggap sa akin na boboto ko sa taong ito na parang kumikiling sa CPP-NPA. Kaya ipinalit ko si Panelo. Bakit ako napaboto kay Panelo? Pares kami may anak na na special eh. Ano? Ipinangako ni Panelo na kapag ka nanalo siya, magsusulong siya ng batas na tututok sa kapakanan ng mga special children. Kaya nakuha niya yung puso ko. Pero buti na lamang hindi nanalo kasi wala rin palang kwenta ang loyalty kung hindi sa mga Duterte lamang, hindi po sa mga Pilipino. O kaya itong mga pinagsasabi nyo rito, mister or misis, e eh wala pong kwenta yan. O ito, panghuli, sino naman ito? Apan po dito sa Madrid, Spain at magandang gabi at magandang umaga sa Pilipinas. Ito po sa pangalawang taon ng aming presidente na bangag. Ito po ay parang kulang na kulang ang aming uh, pag pagtitiwala sa kanya at sabi nga niya, ipagpatuloy dapat yung PRRD, pero wala. Ho. Sa ngayon, ang dami na pong mga bangag, ang dami na pong patayan sa aming, sa aming probinsya, bumabalik na po. At sana po sa... Grabe katangahan ng mga ito. Ano, ano ba ang basehan para masabing tumataas ang kriminalidad? Datos. Ano ang sinasabi sa Datos ang index crime at non-index crime patuloy na bumababa. By the way, dahil tanga kayo, baka hindi nyo alam kung ano yung ibig sabihin ng binabanggit ko. Ha? Pag sinabing index crime, it is the reflection of the peace and order of the country. Bakit? Kasi binubuo ito ng mga krimen na nagpapakita ng kaseryosuhan at kadalasan nangyayari. Ano-ano ang mga krimen na ito? Other term dyan na ginagamit is eight focus crime katulad po ng murder, homicide, rape, anti-cattle rustling, robbery, theft, at isa pa, nakalimutan ko, basta walo lahat yan. Ha? Carnapping, kasama rin. Yan po ay patuloy na bumababa sa kasalukuyan. Ibig sabihin, hindi totoo na lumalaganap ang kriminalidad sa bansa. Impact fact, nagkaroon nga po ng pagsusuri o sa isang survey na isinagawa ng isang international Uh, uh, organization na maituturing na isa sa mga safe country ang Pilipinas sa kasalukuyan. Tapos, pagdating naman sa illegal drugs, aba, ikumpara nyo ngayon kung ano ang achievement ng kasalukuyang gobyerno na hindi nagawa ng Duterte administration for six years. Biruin mo nyo, nyo Almost two years pa lamang sa panunungkulan si Pangulong Bongbong Marcos, almost 50 billion pesos na ang confiscated dangerous drugs. At ang pinaka significant sa mga accomplishment na ito, ang dami po diyan mga high value target. Partikular yung mga narco police na naglipa na sa panahon ni Rodrigo Duterte. Pero ngayon napag-alaman na sila pala ay kumakalakal ng ilegal na droga kaya ngayon nakasuhan. At yung isa particular nakakulong na itong si Sergeant Mayo si Sergeant Mayo, ito yung pulis na nahuli sa Manila sa posesyon ng 1. more or less 1 tons of metapentamine hydrochloride or shabu. Yan si Sergeant Mayo, pinatapon lamang ng Duterte administration o ng panahon nitong si Ronald De La Rosa sa Mindanao. Pero after almost one year, nakabalik agad sa Manila. What happened? Tapos walang nangyaring kaso patuloy lamang sa kanyang ginagawa. Panahon pa ni Pangulong Bongbong Marcos, saka lamang siya nahuli. Tapos sasabihin ninyo, ikukumpara ninyo ang administrasyon ito sa sinusuportahan ninyong administrasyon na napakalayo naman talaga dahil makatotohanan ngayon ang laban sa ilegal na droga. More than 7,000 Filipino perished because of sinasabing armed confrontation sa pagitan ng suspect at ng mga pulis. May nangyari ba? Tumahimik ba ang Pilipinas? Hindi. Pwede naman palang makahuli kahit kuunti lang ang casualty. Malakihan pa. Bakit ganun ang nangyari sa Rodrigo Duterte administration? Anong meron? Totoo ba ang sinasabi ni Las na Rodrigo Duterte is lord of all drug lords? Kaya wag niyo ikukumpara, magkakahalungkatan tayo dito kung sino mabaho. Anyway, tuloy tayo sa pakikinig dito sa mga walang kwentang tao na ito iseminai din po maraming salamat na nung nakaraang na kinulong nila po si yung mga ano natin sa iseminai ay kami po dito sa Madrid ay nalulungkot kasi po kami ay palagi lalong-lalo na po ako palagi po ako nagsusubaybay sumusubaybay sa iseminai at at least alam na natin ang reason bakit sila nagsasagawa nito 'di ba Interest kasi ni Apollo Quibuloy ang nakikita nila rito. Ito ay mga alagad ni Apollo Quibuloy o ni Rodrigo Duterte. At wala talaga tayong mahihita sa mga ito. Pero inuulit ko, hindi po natin ito kinuntent para sa kanila. Dahil ang mga tanga, kailanman hindi na po magigising yan sa katangahan nila. Ito ay ginagawa natin para po, Maitama po natin yung mga maling impormasyon na pinapakalat po nila sa harapan po ng publiko, partikular sa 40% na mga Pilipino na bumabalansi sa, sa situations ngayon. Gusto ko lamang ulit i-share sa inyo. Ano yung famous quotes nitong si Edmund Burke? Ha? Hanapin po natin yung famous quotes niya. Teka lang ha. Ayan. Sabi niya po rito, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. Kaya huwag natin pahihintulutan ng ating sarili na wala po tayong gawin para ituwid ang mga kasinungalingan na pinapakalat ng mga tao na ito. Otherwise, magtatagumpay ang mga masasamang tao o mga demonyong tao. Maraming maraming salamat sa membership kay Job Asintado at sa lahat po ng ating mga manonood. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan. Shoutout po sa inyong lahat. By the way, di na po ako mag-iisa-isa muna. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.